Yo, so what's up mga ka-bro? Good morning sa inyong lahat guys. At may panibagong video na naman tayo. Yo, so may panibagong prank na naman tayo. At ito nga. Ito yung ipaprank natin sa mga suki ko. Kung titingnan natin kung ano yung magiging reaction nila. Titingnan natin kung matatakot ba sila o matatawa. So, yun, pampagod vibes lang. So, tara guys, samahan nyo ako. Tingin-tingin mo dyan. Ulag. Ganun na mauluto niya. Baka? Magang bukid. Siyempre kitirapian. Nasus. Kaya nyo gabaya eh. Agis na pal. Mantiyan nyo yung tilapia. May kursanada yung madam. Ito din ito boy. Dapat mo. Ngayon. Wow! 340. Kung natin bangus ko. Salay. Igi. Nari ba niya? Galing ng dati bro. Ini galaw na ba yan? Iya. Tubig TNT. Katipti sakit lang. Ano yun? Talagang bukid. Talagang bukid. Tirang siya. Gitu ya. Igat. Gak. Akin tat mga kantanaan. Mananang No. gusto niya tan. Ipat-ipat to kalakal. Galaw. Hindi, galaw na ba yan? Ha? Gagalaw. Igat to. Andalwan igat. Eh. Ay, snake. Mabilay. Oh. Hindi. Salay. Ay, salay ka. Gintay. Gintay. Gagalaw. Kinihulilok to. Galaw? Gagalaw. Hindi. Gagalaw. Yeah. Gagalaw na ba yan? May kanunod na. Hindi, gagalaw na ba yan? Hindi may pa ito ay. Wow! Galaw-galaw yan. Pinak mo kasi, pinak mo. Salay-salay. Manos-manos. Ako jadi kira para pakai kalang-kalang. Lang bisa atau tanah ini. Pusing ya. Ini kebalik ya. Oke, Bu. Luluk-luluk buat jalan mulan. Gak bisa tiga nih payung. Itu yang kawan. Aki mah bilay man, inatoy. Inakika. Gagalaw na ba yan? Hah? Gagalaw. Kuma? Gumana na. Bos na. Parang. Ini. Ngikot ako si Binti ko. Kapal ba? Sari-sari. Kasi. Balog yung pusi yan, tin eh.
Manitis ang ilo. Kunwari makanta. Isang kilo. 1 kilo lang sa akin. Hindi kasi malalaki. Kaya nga malaki. Ayan na. Yang mayaman eh. Ito mayaman oh, mayaman oh. Ayan. Walang pira, walang pira. Pusi. Ito na may yadupo. Eh. Kasi ano gusto mo? Pagkatamad pa na ako sa rema ng lahat. Kasi ano sa'yo? Ano gusto mo? Eh, tilapia yawa. Diba sa'yo? May kinoy prito ah. Oh, mas barang yung balot na. Ano video? Kuna. Naalam mo kasi sa may taktakuan ka. May ulan. At siguro may papanin yung mga. Hindi. Ay!